Hello guys, magandang araw po pala sa inyo. Welcome po pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So sa ngayon guys, may ginagawa po ako dito na Ford Expedition 2010 model. Yan. Kung titingnan po natin guys, medyo sari-sariwa pa. Medyo maingatin po ang may-ari na ito. So bali sa ngayon guys, ang issue po nito, dati daw po maandar, tapos minsan namatay, tapos aandar, namatay. At isang beses nga po natuluyan ng hindi na umandar. So natuluyan na pong hindi umandar. Yan. Kaya nireker na lang po ito, punta dito sa shop. So sa ngayon guys, chine-check ko muna at tinitingnan ko po lahat ng linya ng wiring. So nabanggitin po pa ng may-ari na ito bago po dalhin dito sa shop. Dinala po ito sa ibang shop. Ang ginawa po sa ibang shop, nagpalit po sila ng fuel pump assembly bago. Siguro po nakala na fuel pump yung problema nito. So after po papalitan ng fuel pump, hindi pa rin po umandar. Yun, medyo malaking problema po yun. Tapos nagpalit din po siya ng fuel pump control module mismo. Nagpalit din po siya ng bagong fuel pump control module. So ito po yung itsura na guys ng ng fuel pump control module ng Expedition 2010 model. So yan. Yan po yung kanyang part number. So bago na po ang fuel pump control module. Bago na po yung fuel pump assembly mismo. Saan po makikita guys yung fuel pump control module ng ganitong sasakyan o Expedition 2010. So madilim lang po guys dito po sa ano na to. Dito sa portion na ito. Sa likod po nito na cover na ito. Diyan po makikita na yung fuel pump control module. So tatanggalin lang po itong mudguard na ito. Kitang-kita na po yung fuel pump control module diyan. So bago na po yan. Tinignan po sa ibang shop. Akala po nila yan po yung problema. So yun nga po guys, ganoon pa rin po yung problema, ayaw pa rin mandar. Walang power yung linya papunta sa fuel pump. So akala nila nung una fuel pump, akala nila control module, fuel pump control module, pero after napalitan yung dalawang pyesa na yun, ganoon pa rin. So medyo talagang problema nga po malaki yun. So sa ngayon guys, chinek ko po sa scanner yan, ang lumalabas po high input yung harness ng fuel pump control module. So sa ngayon chinecheck ko muna yung mga resistance diyan. Chinecheck ko muna yung mga resistance ng harness, pati yung mga continuity niya. Kung mapapansin po natin, tanggal po itong fuse box at check ko rin po yung mga fuses niyan at yung mga linya niyan. So far guys, na-check ko na po yung mga resistance ng harness niyan, tsaka mga continuity. So ito lang, may nakita po ako dito na short circuit. So dito po guys, nagkaroon ng short circuit dito. Ito po, kung mapansin mo itong wiring na ito, itong harness na ito, nakapunta sa ECM mismo. Ito po ang harness na ito. Nabalatan itong harness na ito. At dumikit dito sa tubo ng aircon. So ang nangyari, nagkaroon po ng short circuit. Kaya posible po na may ibang wiring na konektado dito sa
fuel pump control module na naputol or sana hindi naapektuhan mismo yung relay at computer box mismo. So after ko pong may dugtong itong wire na ito, may nakita po ako dito na mga putol na wire na konektado sa fuel pump control module. Yan. Kung mapansin po natin guys, may mga nakadugtong na dito ng mga wire. Hindi ko po siya pinipix eh. Yan. Konektado po yan mismo na ito guys, ano to eh, ground to eh. Ground to. So ang nangyari guys dito sa ano na to, sa portion na sa ba't naputol yan, nagkaroon ng corrosion kasi maraming kalawang. Kung mapansin mo guys, may mga kalawang. Yan. Yung corrosion guys, bakit na build up yan? Dahil po sa kalawang. So bakit po nagkaroon ng kalawang? Siguro po sobrang dumi or minsan natapon ng tubig yan. O yung mga moist mismo. Kaya yun po yung sa rason bakit nagkakaroon ng corrosion yung linya ng harness. So dahilan para maputol. So after ko po guys na ano yan guys, after ko po na maayos itong linya na ito, inilugtong ko muna ng pansamantala, hindi muna hinihinang. So ito po, konektado po ito sa pump control module eh. Itong linya ito eh. Na-check ko na po yan eh. So after ko pong ano yan guys, after ko pong maayos yan, sinubukan ko po muna na paandarin. Kung mapansin po natin dito, nakababa yung tangke niya. So sinalpak ko muna yung tangke niya o yung pump niya. Pinandar ko po yun. So para minsan umaandar na po siya, minsan hindi. So meron na po siyang problema. Pero sigurado po ako sa linya nito, sa linya ng fuel pump at sa linya po ng fuel pump control module. So sigurado pa ako okay na yun. Dahil nga po dito sa mga wiring na ito nagkaroon ng problema, nagkaroon ng corrosion. So ang gagawin po na ito, check ko muna yung fuse box. Kasi baka nga po dun sa pagkakaroon ng short circuit na dumikit dun sa tubo ng aircon. So baka po nagkaroon ng problema dito sa loob ng fuse box. Posible pong nagdulos. Pag nagkaroon po kasi ng short circuit, posible magkaroon ng problema sa fuse box or mismo sa computer na mismo. So tulad po nang nabanggit ko guys, garantisado po na yung linya niya na okay na. Dahil nadugtong ko na po yung mga wiring na nagkaroon ng problema na konektado sa fuel pump control module. Yan. Kaya sa ngayon guys, gusto ko lang din pong ma-share na pag nag-troubleshoot po tayo sa ganitong klase mga sasakyan o sa lahat ng klase ng sasakyan, pagka hindi po maandar, medyo maingat po tayo sa pagpapait ng pyesa. Hindi po agad basta agad na papaitan. Kailangan po talaga dadaan sa tamang checking, step by step po. So ano po yung unang gagawin? Ang pinaka minor po check po yung mga fuses kung may busted sa mga fuses. Kasi iyon po yung pinaka minor mo na gawin. Fuses, relays, tapos yung linya ng fuel pump control system. So check na yung mga harness niyan, yung mga resistance na tumatakbo dyan, kung ayos po ba. At baka po may putol na linya, malalaman po yan kung walang continuity. Yan, so kailangan na medyo systematic po yung pag-troubleshoot natin kasi unang-una po medyo may kamahalan din yung pyesa. So hindi po tayo basta dapat magpapait guys ng pyesa nang hindi po tumbok yung pinakasira. So sa ngayon guys, yun nga po ay titingnan ko muna yung fuse box niyan. Iinisan ko po ng maigi yung mga linya sa loob. Baka naglulos lang din. At lahat po ng body grounds din. Ilinisan ko na rin po yan at susubukan ko pong panda rin.
Pero mag-update na lang po ako sa inyo guys kung ano po yung pinaka magiging assessment ko po dito sa Expedition 2000 Ford Expedition 2010 model. So kung tingnan po natin, medyo sariwa pa yung sakyan eh. Pero may problema po yung kanyang linya sa fuel pump, kaya hindi siya umaandar. So guys, hanggang dito na po muna yung aking video. Mag-update na lang po ito sa inyo pagka okay na po itong sasakyan na ito. Baka po sakaling matsambahan ko din na magawa. So maraming salamat po guys. God bless.